day one po na bago sa akin yung kung ano talaga si Mariel. Kasi noon hindi ko pa talaga alam kung sino kung ano si Mariel. And ngayon na nandito ako sa The Clash, napagtanto ko na si Mariel pala ay palaban. Medyo makulit lang pero palaban pa din. Nung napunta po ako dito and nag-join sa The Clash, akala ko nung una parang pista lang yung pagkakantahan ko. Na hindi po pala, pang bardagulan talaga yung competition na ito. Siguro nabago yung boses ko noon kasi medyo pag nag-hit ako ng high notes, medyo nagsha-sharp po ako and medyo hindi ko maintindihan kasi yung diction ko din. And nung pumasok po ako dito sa The Clash, sobrang nabago din yung boses ko and nasa sakto na yung nota. And yung diction ko din, yun, natutunan ko din kung paano yung A, E, I, and U, ganon. Yung sabi sa akin po ni Miss Jai ay ayusin ko yung mga high notes. Kasi minsan maabot din sa point na nagsishaky po ako and yung diction ko din. And maging storyteller din ako sa pagkanta. So yun yung tinandaan ko po. Siguro, Diyos ko, gaya nga po yung sabi ko nakaraan sa VTR, pangit na pangit ako sa sarili ko. Kahit ngayon. Di ba nung nakwento ko na sa VTR na sobrang pangit ko nung bata ako, pero ngayon, sorry, sabi ng papa ko maganda daw ako sa TV eh. So yun, prinsesa ng Riles yung tawag sa akin doon sa PNR. At nalaloka ako. So yun, parang feel ko din na medyo tumaas na din or tumaas na din yung confidence ko. And syempre, yung pa ako din, syempre, baba pa din sa lupa. Pero yung nakakatuwa lang kasi na-feel ko na unti-unti na medyo okay naman pala yung mukha ko. So ganun. Ganun po. I thank you. Nung nag-TV po ako, noon kasi simpleng dalaga lang ako sa PNR. So, lumalabas ako ng bahay na walang ayos, walang makeup, kahit lagay-lagay sa kung ano-ano sa mukha, wala akong nalalagay. Siguro lip tint lang, kasi medyo maputlain po ako eh. So ngayon, parang kahit nasa mall ako, parang dapat magsuot ng pang-alis talaga, yung naka-jeans, yung pang-fashionista. Kasi pag nagmumall ako, naka-t-shirt lang, naka-short lang, naka-chinelas. So parang iba din talaga yung naging lifestyle ko din simula nung nag-The Clash ako. Kasi dapat prepared ka na kung baga may magpa-picture sa'yo or kung baga may kumuha sa'yo, at least prepared ka sa sarili mo na okay yung suot mo at medyo fresh ka. So yun, parang pag binabalikan ko yun, ang pangit ko talaga. Kung sa probinsya naman ay roller coaster talaga yung buhay ko. Dito sa The Clash, sobra. Kasi akalain niyo po, nagmamatira-matibay ako, nabobotob ako, and to the point talaga na natanggal ako. And ngayon, nag-flashback at nakabalik ako. Sobrang unexpected talaga yung mga pangyayari. And sobrang thankful lang po ako sa situation ko. Dahil daig ko pa yung nasa daig ko pa yung nasa mayon, ipababa talaga yung ganon. Yun, parang roller. Reach out for something new that makes you do. You say you wanna read it, but you can't seem to make up your mind. I think I better close it. Let me guide you to the purple rain. Purple rain, purple rain.
Convention Center for the 13th Grand Alumni Homecoming of Albay High School, Bicol University High School, Laboratory, and Integrated. We are really glad na bigla kita makikataon na araw ka rin, kagribanan, and mag-reminisce, and sana po, bungal daw, yung pinaliking, and we welcome you all for this 13th Alumni Homecoming. So today, we are so blessed by God in our 13th gathering as one family of Bicol University High School. Oh, I'm feeling better than I ever had before. Took a walk outside, like Sunday morning, sunshine and a cup of coffee. Memories are special moments that tell our story. Today, as we celebrate this year's very momentous event after the pandemic or the lockdown, we are going to refresh ourselves where we started our high school life, our journey together way back 1916, present 2023. A flower, colors in a field are shining bright on a warm summer day. I swear I'm alive, more than any day that I have ever been, and I'm loving the smile. Homecoming is a time of great excitement and remembering the significant years of our lives. Feels good to be home. After all, home is where the heart is. Maganda ang reunions. Maganda ang pagkikita-kita. Subalit, lalo mas itibay ang samahan kung ang bawat isa ay mag-iisip at magtutulungan para sa ikaunlad ng ating minamahal na Bicol University. So, nagtabang sa tuya na makrear itong disenyo. Oho. Pero, so kadakla na tawo na yaon duman, mga Mexican. Gusto sabihin mo tabi Na- architect Ana, oo. ining Kagsawa Ruins, Mexican Baroque yan, style kaan? Yes sir, may halo yan. Ang mahiling mo yan, yaon dyan sa taas kang bell tower. Nastatakpan garing tangon yan, Masyadong, unlike ko yan, may mga hollow blocks baga, di ba? May mga metros na pinagamit para maging, ano siya, magayunon, planado. Pero ining, Kagsawa Ruins, nataarob kayo ng style na garo.
Dahil pa itong mga modern equipment, dahil pa mga nagamit. Anong ginaramit kayo ito? Anong sistema kayo tabi, Architect Ana? Igwa na kita sir na mga local na gamit kay itong panahon. Okay. Iyan na plumbab na piga Plumbab, apunta. oo. Igwa naman sindakaan kay ito dahil nga ni sa mga Espanyol po dakol ng pigkonstrihar duman sa indang lugar. Okay. Kumbaga itinuro na sa tuya digdi sa Pilipinas. Oh, Oo, nagagamit sindaki mga bala kay ito as bala, part kang oh. scaffolding. Scaffolding. Opo. Kita bagangon yan, coco lumber. Oo. Tapos may mga H-frame na kita sa mga bakal na ngunyan. bakal, Pero kay itong panahon, opo, guided na din sinda kang principal kang pagtrabaho. Kaya lang may mahihiling kita na bako perfect crude dahil sa tuyang mga Filipino ka ito po pigtuturoan pa lang kang mga Espanyol. Oh. Kaya dakol din ang naukudan tahali sa inda. Pero as the time goes out, mas matibay na su Pinoy. Opo, dahil kay itong mga experiensyang ito. Okay. Architect Jobel, itong mga Pilipino siguro kayo may mga mayaman ng mga Pilipino, pares na Rizal, naka-travel abroad. May mga Pilipinong nagduman sa ibang bansa, sa Europa, para ma-enhance pa sa nagkakayan sa arkitektura. And eventually, dinara rin di sa Pilipinas. Nako amo, sir. Architect Jobel? Sir Jubel, nako amo. Sir, simbagong ko. Sige po tabi, galing, Architect Ana. Sige po. Apo, igwa sir, arog kay ni ki Juan Arellano, so nagibo kang sa tuyang post office. Actually, nag-graduate sinda sir, bako man digdi sa tuya sa Pilipinas, ining mga first Filipino architects na dagdagan po ni Sir Sige po, Jubel. sige po. Architect Jobel. Po araw ni ni Juan Arellano, ang designer kan sa tuyang post office Mhm. nadadal siya sa London. Oh. Duman siya nag-expose kan sa iyang pagiging arkitekto. Mhm. So, So, ano nailing niya duman, duman? di ba sa tigabla niya digdi? Pero Pero yan, yan ang tigigimo nila. kasabay Kasabay na sa sayang experience o kaya artistry bilang Pilipino. Okay. Ano yung mga Nagulo na kitang mga arkitekto na nag-uwas, may mga OFW kita. Kaya sa tuyang built environment, nababago naman. Oh. Depende sa exposure kan sa rong professional kung saan siya nagtrabaho. Ayun. Medyo nag-echo lang tabi, Architect Jubel, ang ang signal mo, nagdo-double yan. Baka po Pero anyway po, dakul na palang kita si Arellano. Maliban kay Arellano po, si pa na rumdumantang nagdara sa tuya ki arkitektura na masabi tang blended na o more sabing may modification, may enhancement sa mga arkitektura na dirigdi sa Pilipinas, dinaradig sa Pilipinas. Si Si Leandro Lupsin. Oh, si Leandro Locsin. National artist yan. Midpagamo Sa arkitektura. Kung magalan to po sa yung style, iniso pigsasabing international style na mga prominenteng arkitekto ang nag-ibo kay ni. Araw kan kay Le Corbusier. Kung si Le Corbusier, iyo ini si Charles Edward Jenneret na sikat man ini sa Europa. Nakulong sindang building na ginibo sa India, sa Europe. As in, dakulang na grupo ini. Kung tigapon sa ina, mga international architect, iyo man ang nadaptar ni Lindy Luxin. Ayun, Kung yun mo structure niya masyadong massive, use of concrete. Nagkakurious lang tabi. Nagkakurious lang tabi kung architect ka na. Halalang pambansa baga. Iyo mananggan. Nagkakurious lang tabi ako, Architect Jubel and Architect Ana, natang kanaklan ng mga edifisyo talaga itong post office, nakulang pa sa Manila, na ang pinaprente tulo sa building niya, Dracula na poste, mga 5, 7, ano daw ang ang luhi ko kain, kung nata-arugan perming, Dracula na poste, minatambag tulos. Sige daw tabi, Architect Ana, Architect Jubel. Ito po kaya sir na mga posting ito, ito so mga na-adaptang sa Europa. Okay. Dahil kang influence. Kaya kang nagibo kita digdi sa Pilipinas, dara-dara ito kan sa tuyang mga enot na arkitekto. Taduman halos hindi kasi nagkarelasi din eh. Okay. And kang time na din ito sir. Yaong pa so inspiration kang sa tuyang Spanish era.
Kaya di pa talaga nawara ito. Kaya kang naggiribo sinda ki mga building, inspired pa kang European architecture. Yung manang ano. Opo. So baga mga kuwang kan mga hadi kay to duman sa Europe, baga baro ka ng istruktura niya gara mga sa likod nga kay may mga museum pa, aron pa lang kan inspired pa. Pero ining mga nabanggit ko naman siya na Dracula na post, natang gabal doon ta American time na yan. Nadara pa yan tabi architect Ana, inspired pa yan na may Dracula mga na poste. Sir, opo. And Rubdomon, ay ini pong gabal din po kaya Spanish, American time na mas ini ni Sergio Belta thesis niya. Sige na tabi Sergio Bello. Sige daw Curious Sergio lang ako Bel. magkaaraman kung natarong ka. Ano ba mga arkitekto? Amerikano po ang Maximize na nagdesign. ngayon Sige tabi Jobel. Architect Jobel. Ang nag-design kay ni tabi Sir Edgar, Amerikano. Oh. Kung susuyo ta ang historical pagpaplano sa Pilipinas. Mhm. Primero so planner na si Daniel Burnham. Mhm. Yung baga nag-design ka Manila. Iyo tama. Baguio City. Ngunyan kang si Burnham naghanap siya kisaro man arkitekto na yun na nga ni si William Parson. Oh. Saro si William Parson kang nagibo kay ning mga gabal doon schoolhouses. Oh, William Parson. Saro sa pinaka-prominente nindang ginibo ining yaon ngunyan digdi sa tuya sa bio. Nasabi ko nga ni sirtiyong kita taduwa ang yaon. Iyo tama ka. Oo. Duman sa education bra sa high school Iyo tabi. Oh. Kaya dapat iyo talaga dapat alagaan ta ini. Ini mga posting ini kung susoy-soyon ta mailing ta sa Europa, limbawa sa Greece, Greek architecture. Kung ilingon ta, may sarong struktura dyan na so parte nun napig sasabi, natig ko consider as very perfect building pag-abot sa proportion. Pag sinabing very perfect, tabi architect, anong sabi yung kayan? May mga curious inda, may mga ratio when it comes sa building, sa Okay. limbawa nga sa width, tapos length ng building sa langkaw. Tapos yan ang mga poste na yan, tabi Sir Edgar, igaw mo yan kiproporsyon. Kung ilingon mo baga, alabaon siya, pero bako siya punggok pagilingon. Iyo, Tapos iyo ito man sabi agad, niya oo. mga intasis. Siring man yan kang yaon sa gabaldon ta. Kaya baga, ining gabaldon na yaon sa tuya, pag iniling mo, magayunon siya pag ilingon ng Iyo, pasad. magayon mo na agad. Dahil talang na-appreciate, bako kita aware kung ano ini ka-importante sa tuya. Sarap pa sa Garokiro sa engineer, natakanak lang kayo itong mga edifisyong pag-construir. Isang second floor, isang third floor. Unlike ko yan, para lang kawan. Pero sa mga Spanish time, mga American times, pero minsan na siyang first floor. Anong nasa rason? Anong nasa likod ng tabi? Yung architect? Sa punto kan sarong planner tabi, Sir Edgar, nagkakaigwa na ba kaya kita ki land scarcity? Land scarcity, tama. Tapos siyempre nagkukulang naman so kadagaan, saro yan. Kung ilingon ta mga highly urbanized area, dahil na sinang daga na matugdukan. Kaya ang sarong naging solusyon, yan ang mga gusaling tukod langit na pigasabi. Tukod mga langit? high-rise structure. Oh. Tukod langit nga pod kaya. Siyempre, kung halimbawa, yung man ang challenge sa tuya, siyempre so daga, nagdadakulang populasyon. Siyempre, dahil na kitang matugdukan. Tapos, ini man sa mga teorya na giniribukan mga planner, tanganing at least makatipid-tipid kita sa daga. Taan daga, yaw, dahil nagbabago, pero ang populasyon nagbabago. Iyo mo nang. Ang daga. Lingon mo, tabi, sarong ehemplo ka yan, so sa Boracay baga, overdevelopment na sila. Iyo, tama. Dahil na iling sukiring capacity, so maximum development potential, kang lote o kaya kang lugar. Iyo pala ang rason. Kaya ang ginibukahan gobyerno kang nakaaging gobyerno, pinahingalo, tapos sinarali talaga sa mga struktura. Ang dahil na naman dapat, kung baga, yaon sa buffer zone, tinaran kasi to. Iyo, kung baga garo, piri ang ito na masabi sudaga kan, nakamusrukso ka na kamdigdi, bawasin na rin dakot, tagaro nagreklamo man sa gabat, sa wait mong gano'n. Kaya dapat si Red Blood, talagang dapat talaga maplano tana kung ano talagang gigibuhon sa sarong lugar. Kaya halimbawa, digdi sa tuyang sa Bicol University, dapat talaga maplano tana anong maabot na panahon ta kung dahil magiging gari kita squatter pag may na plano yan. Iyo mo na gana. Ngayon ko na, ngayon naubuksan ang isip ko sa mga arog ka na mga sitwasyon. Mabalita kita, Architect Jobel and Architect Ana, sa Dakulpang Pag-Restorieta, makalis lang muna ka nagkapiratang commercial sa Pagiromdom.
Nurture your Catholic life. Visit Vita Católica Bookstore for your books and souvenirs, religious items, and liturgical supplies needs. Visit Vita Católica Bookstore. Vita Católica Bookstore with a selection of different inspirational books, Bibles, children's books, novenas, vestments, catechetical books, mass cards, neo books, shirts, rosaries, pins and medals, images of saints, and others. Vita Católica Bookstore is located at the ground floor, El Palacio Building, Albay District, Legazpi City. For inquiries, message them on Facebook. Vita Católica Bookstore, an outlet of the Diocesan Multimedia Services Incorporated, Diocese of Legazpi. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you, from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Hatod sa Indo, kan St. Stephen the Proto-Martyr Parish, ang panibagong raffle draw para sa pagpapagibo, kan bagong retablo, kan parokya. This time, pwede ka bumanggana nin brand new Toyota Wigo. Auto para sa retablo. Prizes at stake. Consolation prize of 10 desk fans. Third prize, brand new gas range. Second prize, brand new 50-inch smart TV. As in first prize, brand new Toyota Wigo. Draw date on May 31, 2023 at St. Stephen, the Proto-Martyr Parish. Pwede ka mo magbakalki-ticket. Digdi sa Radyo Veritas Legazpi, Spirit FM, o sa Vita Católica Bookstore, ground floor, El Palacio Building, Albay District, Legazpi City. At ngayon, narito ang ating #Kwentong Marcafe. Ikaw ang bida. Stella de Torres po, taga Emelda, San Juan, Batangas po. 53 po. Opo, napakahilig po at napakasarap po ng Marcafe. Ako po yung dati nananakit ang aking katawan at saka po madalas mahilo. Nahapdi din po ang sikmura. Ay sinubukan ko pong minom ng Marcafe ay talaga pong nawala ang sakit. Talaga napakahusay po ng Marcafe. Ay nasubukan ko nga po talagang maayos nga po ang Marcafe at yun po ang nakakatulong sa aking kalusugan. Ikaw, anong kwentong Marcafe mo? Problema sa kalusugan, ika'y matutulungan, di ka pababayaan. SCTV, sagot dyan, maging sa kamatayan, punerarya at simbahan, pamilyang naulila, di na mamumroblema. SEDB, simbag sa pag-asenso, buhay mo tiyak magbabago, kinabukasan ng pamilya ay sigurado. SEDB, simbag sa pag-asenso, nagbibigay serbisyong totoo. SEDB, dito na tayo. SEDB, dito na tayo. The Provincial Government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, Chairman of the Executive Committee, Co-Chairman Board Member Melissa Abadesa, the Sangguniang Panlalawigan ng Albay, and the Magayon Festival Executive Committee present Magayon Festival 2023, May 8 to 21, with nightly Raklakan Beer and Food Plaza all month long at the Legazpi City Old Airport, Magayon Photo Exhibit, and DTI Special Setup from May 8 to 21. May 15, Magayon Festival Invitational Table Tennis Tournament, Magayon Football Cup, Daragang Magayon Pageant, Tree Planting
activity, charity day, and talent competition. Miss Magayon 2023 screening. LGU Cultural Night, Legazpi, May 16. Daragang Magayon Pageant Festival Attire Competition. Miss Magayon 2023 Pageant Night, May 17. Daragang Magayon Pageant Sponsor Visit and Rehearsals. LGU Cultural Night, Tabaco, BU Night, May 18. Daragang Magayon Pageant Sponsor Visit and Rehearsals. Hataw at Galaw sa Magayon 2023 Grand Finals, May 19. Spicy Albay 12, redefining classic photography technology. Magrapan sa Magayon. The Search for Daragang Magayon 2023 Pageant Night, May 20. Mayon 360 Ultra Marathon. First Seascape National Jigging Tournament. Spicy Albay 12, redefining classic photography technology. Magayon Festival Tennis Tournament. Albay Arts Foundation Activity. First Magayon Exotic Pet Expo. Aba Cagayon. Fashion, Lifestyle, Heritage. May 21. Hayop ang Dating 2023. Run with your dog. Magayon Festival 2023 Tennis Tournament Championship Game. First Magayon Exotic Pet Expo. Albay Festival Street Dance Competition. Magayon Float Parade and Competition. Silyab sa Magayon Fireworks Display. Konsyertong pasasalamat Closing Concert featuring Block 9. May 26. Co-op Forum. May 27. First Grexcellence Award Night. Governors Awards Night. May 28. AYC Oz Goose Regatta and Pilipinas Floorball Movement from May 29 to May 31. Magayon Festival 2023, presented by San Miguel Brewery Corporation in cooperation with Converge, PhilHealth, Gubat St. Anthony Cooperative, LCC Mall. Also brought to you by SM City Legazpi, Proxy by The Oriental, The Marison Hotel, Pander, Eastern Communications. Brought to you in part by Bicol Petroleum Gas Station, Ayala Malls, Mayon Albay Pet Care, and Farm Play. Sige, balik na po kita digdi sa tuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan atod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. 42 minutes, aba ng kaskas kan oras ta. Madali yun sa na Architect Jubel and Architect Ana ang oras so. Naling mo 42 units. 42 minutes na. Naramdaman ko ang units. Sa loading na pala yung Architect. Architect Ana, Architect Jubel. Kaya naglang sa payo ko units imbis na minutes. Uy, ay Architect Jubel and Architect Ana, ako na, bakit sa pagkaroon na, ako na sa indong duwa. Pag kami nag-uron ni Architect Leo, siyempre ang uron, may iba man, pero pag ako na umudan, ay, may mga pigisabi-tabi, Architect Ana, Architect Jubel, bago kita magduman sa iba pang mga uroron tao. Pag sinabing retrofit, restoration, tapos may saro pang board na ano mga pagkakaiba ka niya? Ini nga building nga ini, i-retrofit na nga ni, tagarong nga maluya na, ini nga i-restore ta nga parang yang mabalik sa dating style niya, dating sistema, etc. Anong mga pagkakaiba tabi ka ni Architect Ana? Okay, sir. Pag sinabi ta po kaya, sir, na retrofitting, ibig sabihin, kaipuhan ta lang i-instrumenten kung ano po ang yaon ng struktura. Usually, minsan, ang may ang statuyang allied profession na structural engineer or civil engineer. So, yaon so structure, halimbawa, kung ang problema sa columns, minsan napag-ibusin ng column or minsan naman, didagdagan lang din daki panibagong element ang column. Pwedeng papadagdag sindang bakal and then papatuson giraray. Ayun. Pag sinabi naman pong restoration. Kay puhan, may basis po kita kang sa tuyang gigibuhon, halimbawa mga old picture. Gagamit naman din po so oral history. Halimbawa, wala na kitang document, mga history na pwedeng basehan. May ining mga apod kaya ni nagpa-practice kang conservation. Ipasindang pigtutungko sana. Basta puro pararehas ang pigtataran. Pwede siyang maging basis. Iyan ang pigaapod tang restoration. Basta may basis po. Pigabalik ta sa dating state, so itsura or sa status kang sarong building. Yun. And itong pigatara mo pong saro siguro sa preservation. Yan, Ang preservation naman, sir, mayo kitang pigi-introduce na anuman, tiglililigan ta lang and pig-continue ta sa use kang building or kang structure. Pero ini, di ita pigpapabayaan na di magamit ang structure. Tanganing, pag di ita na po kaya ba pigagamit ang building, yun ang pag-dilapidate niya. And ang pigaapod ta kaya minsan, kung bako na siya sa original na use, pigaapod tang adaptive reuse. Halimbawa, ang saro tang ginibong niya na yaon lang sa Albay Bagaso, El Palacio. So
harong ni obispo. Iyo, So day na po baga si obispo dahil kang health issues niya kaya linipat na siya sa seminaryo. So data man pa ding pabayaan sa building na day magamit. Kaya ginamit ang enterprise na pwedeng makasuporta kang mga pangangaipo kang sa tuyang Yung mga diocese. ganun, naging business establishments. Pero maintain Opo. siya o sa structure niya kung ano siya. Ano? Opo. So adaptive reuse ang gamit ta kaan sir. So pag change kang use kang sarong struktura. So ayun okay. po. So, Pero pare- kadakol na iba pang mga element na permitang magagamit pag pig-apudta ang conservation. Kasi in general, conservation ang apudta ka ito sir. Pero iba-ibang ano yan, level. So, Parehas- hindi ang nagkapira sa pigagamit ang ganyan. Opo. Sige Para po. sini architect Ana dyan, so sabi ko baka yung sarong si Manata, ining sa Robinsons, baka sa Albay District na pero na-serve, so architectural. Tama yan, ano? Yes, sir. Preservation yan, Opo. ano? Opo, preservation ito po. Opo. Okay. Balikan ko ang kag sa Ruins. Kahit may mga nadawag ako ka nasa radyo, magkaroon mo na akong marites pa kayo. Tabi architect Anan, architect Jubel. Sabi may mga plano kayo itong kalutunta daw ngayon ito. Nga nga for primero ngayon, mas lalo mapakusog ta ang turismo, for historical purposes, for i-dig deeper na nga, i-research na nga kung history. Anong mga posibilidad kayo? I don't know kung pwede masimbag ta. Ikalutunta nga yan na kag sa Ruins. Anong sa arkitekto? Anong katabi ka? Anong pananaw niyo tabi ka yan? Iyang piga-apod ta pong ano yan, archaeological excavation. So, ikaw pa kitang sarong allied profession, sir. Itong archaeologist, takol na kitang mga archaeologist. Ini ang may ano yan, pangaputan kapag halimbawa gusto tang aramon ang sarong nangyari sa sarong lugar na wala na kitang dakol na basis. Ang pagkalot na po ang pigigibo nila. Pero may proseso din po iyan eh. So, actually, saro iyan sa direction ta na pigi-inversion, including Budyaw po. Budyaw. Pero, kumbaga, padiit-diit lang na ta. Dakol pa din ng studying ipiprepare and dakol pa din na process ang kaikuha na gibuhon para makadiretso kita. Pero kung May direction kitang pasiring dyan. Pero kung gugayo doon, kung magtarabangan talaga, magkaigwa ng collective effort yan with the agencies, may posibilidad ba yan, architect? Ana or architect Jubel? Yes, sir. Dakulaon ang posibilidad. Actually, sir, pinag-urulayan mi na ini sa taas, sa national agency. Kaya lang, syempre, kaipuhan takipondo. Iyo, dakulaon mo rin ang pundo mo ito ang sarong hindrance ta minsan sa pagpadagos kay ng mga bagay na ini. Iyo, tanahalin ko sa Europa, tabi architect Jubel, may mga pigdidig sinda para maraman nga sa mga itong mga panahon na hayop, di ba? May mga butok kang dinosaurs, may mga butok kang etc. May mga artifacts etc. So kung ini dakulaon ining project kung sakasakali kasi bilog na simbahan ng kakaluton medyo dakulaon man ang pundong kay Puanig kay Puantang international support gid tabi architect Ana. Yes, sir. Totoo po iyan. Actually, sa mga naenot na administration, bago pa, saro na ito supposed to be sa direction. Kaya lang, wala pang pundo talagang naigawas. Dakulaon talaga yan. Yaon ako ta sir sa mga professional na gustong magtabang. Kasi dakol na professional ang kay puhanta na experts sa arog kaining endeavor. Yaraon sila nagahalat lang hanggang ngunyan. Iyo, magayunon ko tayo kung sakasakali. Okay, babalikan ko si istorya. Nagpuna ko naman sa so mga sabi mo ng mga susuanoy kahit mga panahon ng mga arong tapos naman sa Espanyol, nagdikit sa mga Amerikano. So panahon kan mga Hapon, tabi architect Jubel, may naramdaman kitang arkitektong konsepto na itinuro sa to, dinaraman kan mga Hapones? Sa pag-aadal mo tabi? Iyan na sa pag-abot sa Japanese architecture, orang masyado kitang naging maray na example Opo. Kumbaga ang Japanese kaya kung ilingon ta masyadong intricated baga po ang mga detail kay niyo. Pag sinabi intricated, ano po yan? Anong intricated tabi? Very complicated ang complicated. construction method ninda. Kung ilingon ta lalo ang normally ang mga struktura kang panahon sa Hapon iyo na ang detalye. Grabe ang detalye kang sa indang struktura. Pero ang masasabi ko lang siguro sa modernong panahon ngunyan ang nakuha ta sa mga o kaya sa mga naitaw sa tuya kang Hapon is the technology. Technology So sa halimbawa sa tuya baga igwa kita ki mga
mga gusaling tukod langit. So structural system na pigasabi. Mm. Iyo ang na-adaptar na sa inda. But when it comes to form kaya, wala masyadong structure na naitugdok ang mga Hapones. Lalo digdi sa tuya sa Bicol region, wala talaga, as in wala. Okay. Iguaman siguro, inistaran kang mga Hapon. Yan dyan sa may Piñaranda baga. Kung may picture dyan kang panahon na naiiling sa tuyang terminal, na igwakibandira kang Hapon. Ito na hiling ano. Oh. Familiar ito sa imo, Madam Ana, itong lugar na ito. May picture ka to, nailing ko, naka-background sumayon, yaon so terminal ta, so lumang terminal sa Piñaranda Street. Igwang dakulao na bandira kay Hapon. Dahil ako sigurado kung ano ito. Madam Ana, ikaw meray ka sa istorya. Rumdo mo ito. Arkitek Ana, bigapot ka. Actually, sir, very short din kaya. So, intervention kang Japanese sa Toyota. Taglos baga kita na. Rebuild ditulos sa mga Pinoy. Tabo pa na nga ni talagang igwapang nagkakapot sa Toya. Pero totoo ang pigataram ni sir. Pero di ko din matandaan si structure. Iba talagang naglawas ka ito. Sa Bicol University baga, igwa kita ki Japanese tunnel na pigsasabi. Igwa. Igwa. Yan, iyo sir. And, isa, sa Kulyat, igwa. Igwa, di sa may sa may pasaron sa Linyon Hill. Igwa dyan. Linyon Hill, opo. Actually, siguro, ikuhaan ko ning opportunity. Sige tabi, architect. Saro ini sa magayunon na pwede tang, tawan din kay direction. Kasi, based sa mga istorya, kung hihilingon tapos, so, kung saan siya nakadukit, hihilingon ta na, saro siya sa, direction. Kang yaong nagtatrabaho kami sa Daraga. Igwang nahulog na perno, dahil minanako Perno? Kaya igwa kaming bibilog na teorya na ining tunnel hari sa BU, tunnel hari sa apod kay ni Linyon Hill and ining sa Kulyat, pwedeng may sarong area na diita pa na araman kung saan siya. Day na-explore. Na-explore, oo. Kaya lang, syempre, medyo delikado iyan ta. May mga istruktura na sa Iyo ibabaw. malang gada. Diyan ba ka sa katong naroon mo kang high school ako diyan sa BU. Diyan kapito nagkakarabat-kawat pa sa may sa may DE na pigubawa lang kami. Pero digi sa may Linyon Hill may mga istruktura pa kan mga Hapones niya on diyan Kaya pwedeng posibilidad ngayon din kita sa tama siguro si Architect Jubel na sa technology siguro natatansya na hindi, ay, di ngayon tatamaan nga kang bomba, di ngayon maglinog ba nga, di ngayon garo yung ganang technology talaga sindatabi, Architect Jubel, Po. Ang kaya ka, sa Toya baga, normally, ang sa Toya sa high-rise, advance na ang Hapon pag-abot sa mga high-rise. Maili mo, nagbabayli lang ang struktura. May mga technology sindang tigagaramit. Yan nga dahil sabi, so, I don't know, so story sa ko naman sa San Juanico Bridge, parang nagataboy-taboy lang siya, parang ganun lang siya. Pero tabi, Architect Ana or Architect Jubel, napiga-apod talaga ang mga typhoon-proof na mga harong na kung sakasakali na determine nga, may matama ang isang 320, sumabot ka na bagyo, makusugod. Dahil nga sa kubon nga kahit baga sa mga Marcos type, diba, ipigisabi ng typhoon-proof. Ngayon may mga typhoon-proof naman ng mga evacuation center, etc. Then may nahiling ako sa Malinaw, tama ito sa Malinaw. So, garo, iglo style na mga napigasabing mga typhoon-proof. Is there such thing talagang typhoon-proof that can sustain? Dahil aram ang climate change ngayon, di ba? Nag-320 dahil aram. Pero ikaw talagang typhoon-proof na pigapon tabi, Architect Ana, Architect Jubel? Wala pa man talaga kita sa ning subilog na ta. Kasi pa-iba-iba kasi Basta ang sa kuya, sa practice ko, ang dakulaon na igawang pagpuon kang structural computation. Sa tuya bagastar sa diocese, bago kita magiribo kang building, ang structural ta, very, siya sa pag-abot kang, dapat ipreparo ta, ini tama bagyo, ang computation ko ngaya ka, ini arog na ka, ini mas ibako pa. Kumbaga, advance na ang sa iyang computation, para in case umabot man ang bagyo na makusog, nakahanda ang sa tuyang, building, arog siya. Kumbaga, preparasyon na lang. Ako wala pa akong medyo na kasi, ngunyan bagasar, diin naman kita dadapo ang makusog na bagyo, ang last na is Rolly. Pero ilingon mo po baga so Rolly. Dakudong po giraray ang naraot na building sa tuya. Iyo. Kung may typhoon proof, igaw man ng mga buildings kita, consider, I don't know kung sa structural pa or sa indo po, na
alam mo nga, ini yung building na ini can withstand sa 7.2 magnitude na linog or 8 na itong bigahagan. Nagkaroon nga nagtaboy-taboy, may mga araw ka na pigiling na tabing istruktura o may some structural engineer kung sisay pang garo nag-reparo ka yan. Iyan tabi, Sir Edgar, igawa na kita kay mga adjustments sa tuyang mga building codes o building laws. Gabos na mga nangyayari sa satuya, iyan ang building code ta, automatic ang ano ka yan, pag-update. Halimbawa nga sa structure o anticipated na kang mga structural engineer tao, kaya mga allied professions na dapat i-consider na itong maximum na magnitude na ito. Tapos, halimbawa, magayon na example kayan sa pag-update kay building laws. Ito baga po, so, pangyayari sa 911. Oo, sa 911. Ito ma'am, provision ito, although bako sa structural stability at the same time, so, egress na pigasabi ta. Binangga kaya so 911 kang aeroplano, naputol so connectivity kang ground floor, tapos so succeeding floor plan. So, kaya nangyari kahit so mga tao baga, nagsarakat, nagrulukso na sana. Iyo. Kaya ang primerong na distruso ka ito, so egress, so means egress, so agdanan. Okay. Kaya ngunya, ang ginibukan mga structural engineer, saro na nga ni si Engineer Robinson, so structural ini kang 911, ginibo niya ng solid so staircase. Kumbaga, just in case na magkaigwa ki mga arog katong kaso, so tao, maduman lang sa sarong lugar, kaya sagdanan, o kaya may room sindang secured. Sabi nga ni, maski banggaon pa kung pirang aeroplano, dahil siya matatanyo. Yan ang mga pinasabing adaptation. Pero manong utabi sa mga arog naman kan panahon, tested na baga, arog kan mga gabaldon baga, ilingon mo tabi. Alo yun ng panahon, ang sulaming ting apektado ka ng roofing. Iyo, so atok pa ng gano'n. Pero the building envelope itself, na iman siya apektado. Kasi talagang napag-adalan siya, so tamang orientasyon, tamang setting kang building, iyo dapat ang talagang pigtututukan. Bakuso gayon. Kaya building performance talaga. Dapat building performance. Quality talaga, quality manggilan, Iyo po. Tama si Madam Ana, dapat ang pag-ibok ang structure, na ipagparadarayaon. I-implement sa totoong plano. Ibig sabihin, 4:2, mga argan, mga mixture baga, minsan. Minsan baga, nakukulangan ki halo. Minsan nakukulangan ki bakal. May kumantig sabing, nangyayari yan, ha? Uy, pero engineer, architect pala, sorry. Ikaw na yung pig-upod na lifespan ang sarong building. Anong building na ini hanggang 50 taon sa na ini. Pero ang mga gabal doon tabaga, hundreds of years na yan. Pero minadawag ako ngayon na, uy, ini nga yung lifespan ka ni hanggang 50 years na nga ini. Dapat nga electropit. May mga araw ka na pwede mangyari, tabi. Sige, sir. Sige, tabi. Actually, sir, totoo yan. Pag nag-project kami kay planning, pero may pong may projection kang hanggang ang lifespan. And iyon na ini ang minimum na tigtatao, 50 years. 50 years. Pero every now and then, dawa naka 50 years ang lifespan baga ngayang computation. Pigre-reparo iyan. Dapat may piga-upod kita ang weekly, monthly, yearly na evaluation kang building para kung may problema man, matatawan tulos ki action. Iyo. Part iyan, sir, kang project management na piga-upod ta. Naramdaman ko, garo, ikaw pa tayong city engineer, pero dahil ako, municipal engineer, pero garo dahil city architect, tama ba ako? Or baka igwaman sa ibang mga munisipyo, city, very important, crucial ang role ng mga architects, nag-ulok si architect Jubel. Manago dyan, Sir Edgar. Iyo minsan medyo problema man sa tuya. Dahil talaga napupuntuan so importansya kan mga arkitekto. May city engineer. Tigpo-prohibit man kami kang pigsasabing National Building Code baga. Optional ang arkitekto. Dapat may sarong senador siguro or congressman na magpasar na dapat sa building code o kung may mga revisions man, dapat ibang city arkitekta. Sendo nagpupo ng trabaho, di ba? Tama tayo. Sendo nagpupo. Ang teorya ko nga konsepto ka, Sir Edgar, dapat po nanta sa barangay. Barangay architect di ba? Kung isipon bagay, itong pinakamagayon takon, magayon ang barangay, siyempre magiging magayon ang syudad. Yung na-envision gusto. Kasi rin na yan sa
sa ano ta as a country, di ba? Iyo. Mas magayon kasi sa built environment sabi, mas mas napaplano. Iyo. Pag napaplano mo, mas napoprohibita kung ano man na kalamidad, Iyo, kung ano yung man nga, na ano. mangyari sa tuya, Oo. kung planado talaga. Iyo mananggan. Uy, mga architect, inabot na naman kita ng oras. Madali. Nakulong ba ko tao ihapot? Ay nako, binabiti. Pero bago kita magtapos, tabi Architect Ana, baka may mga gusto ka pang idagdag na pag-entro sa istorya ta. Architect Ana, baka may idagdag ka po ta. Tapos ang oras ta. Ayo. Actually siguro sir, saro ini sa bagay na kaipuhan, maaraman din kung ano ang role kang bawat sarong professional sa built environment. And kami po bilang sarong arkitekto, di kami naglilimitar kan sa muyang pagtabang. Kung sisayang mga ngaipo kan sa muyang pagtabang, yaong kami para umakudir. Arami na dako laang pwede ming maihimbag, as in maihiras, kung ano man na planning na pwedeng maginibong. Ganing ining mga hapot mo sa muya, sir, lalo na ining mga preparasyon ta kapag ka may kalamidad, makonsider ta. Iyo, Kadakol kaming professional na pwede, bako sana kami na arkitekto ang pwedeng makatabang. Importante po ang pigaapod tang mind, na mindset kang paghurulay, tanganing ang sarong pagbilog kay sarong plano, ang paghiling, bako sana po kung saro sana, kundi sa kabilugan. Iyo, tama. Opo. Sige, tabi. Architect Jubel? Ngayon, tama po. Sundan ko na lang sinabi ni Madam Ana. Dapat nakulon na kitang stakeholder manungod sa pagplano. Iyo. Kung sa ano nga ang arkitekto sarong linyaman sa nayan sa PAI. Iyo, tama. Iyo. Gabos kita may pananagutan sa tuyang built environment. So kami as an architect, ang kaipuan mi lang maipaabot sa mga tao kung ano talaga ang samuyang trabaho na pwedeng maitabang mi sa futuro kan sa tuyang banwa and built environment. Okay. Salamat tabi Architect Ana and Architect Ana Lorilla and Architect Jubel Bartolome sa dakulong tang na-share na mga informasyon sa tuyong mga parantabay sa YouTube ay sa platforms ta, sa FB, sa TV, as in sa radyo. Siguro may nag-text sa kuday ko pa nabasa kung ano mga po. Pero salamat po sa indong duwa and sa BU Institute of Architecture and Design sa panginat na Architect Laya de Rosario. Diyan po lang kitapos ang tuyong programa. Ini po si Edgar Barameda. Salamat kansa inyong pagantabay sa masunod na Webes sa programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Thank you. Good morning.
Message Center for the 13th Grand Alumni Homecoming of Albay High School, Bicol University High School, Laboratory, and Integrated. Kaya bigla bigla kita pakisatan araw ka rin, kalibanan, and mag-reminisce, and sana po, bungal daw, yung pinaliking, and we welcome you all for this 13th Alumni Homecoming. So today, we are so blessed by God in our 13th gathering as one family of Bicol University High School. Oh, I'm feeling better than I ever had before. Took a walk outside, like Sunday morning, sunshine and a cup of coffee. Memories are special moments that tell our story. Today, as we celebrate this year's very momentous event after the pandemic or the lockdown, we are going to refresh ourselves where we started our high school life, our journey together way back 1916, present 2023. A flower, colors in a field are shining bright on a warm summer day. I swear I'm alive, more than any day that I have ever been, and I'm loving this smile. Homecoming is a time of great excitement and remembering the significant years of our lives. Feels good to be home. After all, home is where the heart is. Maganda ang reunions. Maganda ang pagkikita-kita. Subalit, lalong mas itibay ang samahan kung ang bawat isa ay mag-iisip at magtutulungan para sa ikaunlad ng ating minamahal na Bicol University.